Okay, so magandang hapon po uh, sa araw ng Sabado, November 28, 2020. At nagbabalik po ang inyong lingkod, Manuel Boy Mejorada, dito sa ating Facebook page, ang Manuel Boy Mejorada Facebook page. So, kamusta po kayo? At uh, mukhang marami po ang interesado talaga at inaabangan itong pinakamainit ngayon na issue sa buong bansa. No, lalo na po nitong nakaraang mga araw ay uh, na parang uh, nasa sentro, nasa gitna po ng napakalaking iskandalo itong pangalan ni Vice President Leni Robredo. At natin siyang Vice President kasi siya pa naman ang nakaupo yon at uh, hindi pa ito na re revoke o hindi pa na nullify na, na walang bisa ng ating presidential electoral uh, tribunal no so ang dami ng reaksyon no sa uh, nakikita ko ang dami niyo ng mga uh, reaksyon sa king uh, uh, post no at uh, uh, gusto ko pong uh, uh, basahin no yung mga uh, nilagay niyo na mga post uh, para po na at least uh, malaman din ng mga uh, kamabayan natin kung ano yung mga uh, saru-ubin na mga uh, uh, katulad ninyo na nagbabantay din po uh, sa mga issue. Unahin natin si Mila Guba, anak ko, 10 hours ago pa ito. Ha? Kaninang madaling araw pa ito yung comment ni uh, Milaguba, sabi niya wala ng chance na manalo pa si Lugaw kasi na Lugaw na ang kanyang grupo, nabisto na rin uh, ang mga CPP, NPA, NDF na siyang sikretong nagsusuporta uh, sa kanya at uh, uh, kaya panay ang sira niya sa gobyerno, kaalyado pala siya uh, sila ni Sison, na mga komunista. Uh, kaya labo na yan si uh, Lenny. No? Uh, kaya labo na yan si, si uh, siya, Lenny Doro ang uh, kinahatnan niya, niya. No? Okay. Uh, so yan po, no? Uh, para at least uh, tayo na babasahin natin yung mga uh, comment niyo, Kaya po uh, ito po mga nauna na sa linya kanina pa ay na bibigyan po natin ng uh, boses ang inyong mga uh, salubin O si Elizabeth uh, Miana, <laughs> uh, ito, uh, kampi ito kay Lenny, grabe kayo manghusga sa po. yo, akala ninyo kayo uh, magaling, magsalita kayo uh, ng boba, baka pag uh, kayo ang nasa lugar ni VP, ba, baka mas boba uh, kap kapah, no? Wala akong pinapanood Pinapanigan, hindi ako dilawan pero pangit ang mga uh, salita yo uh, bakit kayo perpektong tao walang uh, kasalanan o pagkamali? no magko-comment tayo diyan <laughs> mamaya eh ang daming uh, reply no ang daming reply babalikan natin yan mamaya ah si Maribic uh, Reyes tatakbo yan for president at mananalo basta may smartmatic act kanya ang komelek yan. Uh, Teresita Oblipias, no? Uh, it's better for Lenny to keep her mouth shut and just silently go around and build supporters. Warm bodies, not sock med fanatics. Yung maganda to, no? Uh, who may not even be legitimate voters. Uh, so yan, uh, tama po yan, no? Ang uh, comment ni uh, Teresita uh, Oblipias. Si Amparo, uh, Amparo, sandali no? okay. no? Oh. Si Amparo, uh, uh, Yesus Rubio, mga kababayan, chill lang po tayo. Totoo o hindi, lahat na aligasyon tungkol kay Madam BP, wag naman po binodebert ang atake tao pa rin po at may uh, damdamin, no? Uh, sabi sabing nga po sino man ang uh, walang kasalanan, uh, siya babato uh, sa babaeng may kasalanan. Hoy, ma, ma ma ano mga uh, lubidipensa kay uh, Lenny, no? Uh, respeto kahit konte uh, konti uh, na hatungkay nat, nat, si Lord at siya lamang ang maaring ga sa lahat. Ah, okay naman yan, no? Okay naman yan ang uh, sinasabi mo, no? Ah, Romeo Lamsis, karapatan ng busy na tuwakbo sa mataas na posisyon, ah, ah at lalo na kapag suportado ka ng mga negosyante para punduhan ka. Bahala na ang panahon kung yun ay para sa kanya. Ah, questionable ang pagiging abogada ka, pati sa panalita at uh, trying hard. Augusta Leon yun ang napala niya sa katitira sa pangulo mahal ng mas marami ang pangulo at natural na magagalit na sila uh, sa uh, kanya okay so uh, yung hanggang doon muna tayo no at uh, babalikan natin ang uh, uh, ating naka uh, uh, ano na uh, sasabihin uh, sa ating live stream dito sa Uh, Facebook uh, Live, no? Okay, so unang-una po eh talaga po siya uh, sa ngayon, ha? Siya po ang uh, nakadinya. Siya po ang pangalan, nag-iisang pangalan na inilagay diyan ng Liberal Party na siya ang tatakbo, ha? Siya ang tatakbo bilang pangulo. Dahil nga po siya ang pinakamataas ngayon na opisyal ng Liberal Party na nakaupo sa ating gobyerno may mga senador no of course nandiyan si Senator Franklin Drilon nandiyan si Senator Risa Hontiveros nandiyan si uh, Senator uh, uh, Kiko Pangilinan nandiyan si Senator Laila De na hanggang ngayon ay nasa loob pa ng bilangguan no pero ito po no kasi uh, naghanda na no naghanda ang uh, mga dilawan. actually noon pa eh, no Uh, pag-upo uh, na pag-upo ka pa lang ni Lenny Robredo bilang Vice President, ay aba, uh, nag-talagang uh, uh, pinaghanda na nila. At uh, yung pinaghanda nga nila ay ayaw nilang hintayin na makarating pa sa uh, uh, May 2022, no kung uh, kailan uh, gagawin ang susunod natin na uh, national and local elections. Gusto nila na... Uh, pabagsakin si Pangulong Duterte, pababain uh, through, uh, uh, siguro iniisip nila, baka kaya mong uh, ulitin yung tinatawag na people power, uh, dyan po na pabagsak si dating Pangulong Marcos. At uh, yan din po ang naging sanhi ng pag-alis sa pwesto ni dating Pangulong uh, uh, Joseph Arap Estrada. So sabi nila, eh baka pwede natin gawin ulit yan, no? because uh, yung kay Arap ay eh, ang mga uh, dilawan din yun, no? Uh, yung panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, sinubukan din nila. Ah? they also tried to do it noong mag-hire uh, 10, no? Uh, eh, si Drilon lang na sa likod noon, pero uh, hindi po nagtagumpay yung hire 10 dahil uh, after na nagresign, no? Mass resignation uh, yung mga cabinet members ay <laughs> na, uh, wala po nangyari, no? Yung taong bayan ay hindi po uh, uh sumang-ayon o hindi po uh, sumama sa kanilang uh, uh, layunin na palitan o uh, palisin sa pwesto si Gloria Macapagal Arroyo. So ito naman po ang pinakabago ngayon na na uh, na nila eh hindi kaya. Uh, kung sa uh, diretshahan magbanggaan sa eleksyon, ah hindi kaya, no? Hindi nila kaya si uh, Uh, Pangulong Duterte o oh, kung sino yung itutulak, ipu-push, i-endorse ni uh, Pangulong Duterte pagdating po ng May 2022 elections, no? Dahil ang karamihan ng taong bayan ngayon, yung mga mamboboto ay naniniwala po kay Pangulong Duterte at para po sa kanila ay dapat po uh, kung sino man ang i-endorso ni Pangulong Duterte yun na rin po ang gusto nilang uh, susunod sa kanya para mangyari yung tinatawag na continuity ha uh, continuity uh, sa uh, ganitong uh, uh, paraan na pagpatakbo uh, ng gobyerno uh, dahil naniniwala sila kay Pangulong Duterte ay ang isip ngayon ng karamihan sa inyo ay kung sino ang itutulak niya ay siguradong pareho at ipapatuloy no ang naumpisahan na ni Pangulong at Duterte. Okay, so ano muna tayo? Uh, natin yung mga live comments, no? William uh, o unang-una si uh, William, no? Si Gidon Antibo Santa Takbo sa Enidoro na pinagawa ng mga dilawan na nakakahalaga ng milyon bawat isa o sa Enidoro, doon lang siya nababagay maupo sa uh, Enidoro? Haha, <laughs> okay. Uh, si Uh, Lenny Delosario, uh, good afternoon, Kuya Boy. No, hindi ko makikita yung <laughs> uh, ano natin, no? Uh, sandali, uh, i-adjust ko muna para uh, maano yung... Uh, okay, yan. Uh, si uh, William Bidoria again, uh, Lenny Doro. Bagong ano yan ngayon, ha? Huh? Lenny Doro, ha? Huh? Okay. Uh, si uh, Macy's uh, Deals, no? Uh, gapang Leni lahat na ginapang magaling, gumapang sa politika kaya nanalo at naging number 2 sa pangulo as VP magaling din gumapang sa uh, puk, sa pokito, sa pokito o politiko kaya naging number 2 din. Ay, ay nako, iba pala to, ha? Na, sa pokito, ha? Iba pa naging number 2. Na, iba to, iba, iba, iba. Oh, si Renato sumini uh, watching from uh, Riyadh. Uh, Tex uh, Pendon, uh, si Tex uh, Pendon Danau. Uh, Kuya Boy, masyadong matindi balibag uh, ni uh, fake uh, FBP. Si uh, MK Maki Picsho, uh, good afternoon po, from uh, Japan. Feliciano Kinyo, Oh, bakit uh, wala ka nang buhok? <laughs> eh, uh, mas gusto ko na ganito yung uh, gupit ko, no? Na para uh, hindi na kailangan na uh, suklayin. Okay, si Jamel Janmel Peralta. Okay, good afternoon po, no? Uh, si Mary Joy, real two years uh, kapaiiyak kay BC Presidente. Ha? Nasaan na si Francis Leo Marcos? <laughs> ha ah, uh, na sinisiraan mo na wala na ka topic? Ah, hindi, no? Eh, in fact, eh, alam mo, ah, itong uh, isyong ito, hindi ako na nawala ng topic dahil lahat ko na mga vlogs ngayon ay, aba, ang dami talaga, ah. Uh, viral, no? Viral yung lahat ko po ng mga uh, vlogs. Kaya huwag kang mag-alala, uh, Marie Joy Rail, no? Uh, kung uh, ikaw ay kumakampi kay Lady Robredo, eh, relax ka lang, no? Manood ka, makinig ka. Okay. Si Olive Olivia Olivera, uh, watching from Rome, uh, Italy. Okay. Uh, uh, si Janel, okay. Si uh, Buddy, uh, Badi Hinika, uh, Badi Hintika, uh, Jubail, Kingdom of uh, Saudi Arabia. Efren Montoya, as long as puro mga ototo, mga majority uh, sa Pilipinas, wala kikita asenso, ginahampangan lang kita sa mga po-politico, uh, sign, uh, <laughs> sign bala sila, waiver nga patyon sila kung hindi maka-deliver sa politika. Okay. Well, gusto ko pong uh, balikan no? yung uh, unang mga comments kasi uh, pinag usapan dito kung tatakbo ba siya dahil sa mga survey ay napaka liwanag po na overwhelming ang suporta ng taong bayan kay Pangulong Duterte. 91% yung trust and approval rating niya habang kay Lenny 50% at kung atin pong itignan no, ang kabuuhan ay 3% lamang ang nasa hanay ng mga dilawan kasama na po dyan ang mga uh, makabayan o makamatay black na tawag ni General Parlade uh, yung mga kaliwaan no? at uh, syempre nandyan din ang mga super mayaman ang mga uh, oligarchs So kung titignan ngayon ang away uh, sa politika dito sa Pilipinas ay aba 97% sa Hanay ng Duterte administration at kung sino huh? kung sino ang i-endorso ni uh, Tatay Digong in the 2022 uh, elections habang sa kabila ay 3% na lamang, no? So kung objectively titignan natin, ngayon pa lang ay wala na, no? Walang uh, pag-asa. No chance at all, ha? No chance at all na may laban ang uh, oposisyon, lalo na uh, si Lenny Robredo. At itong iskandalo ngayon kung saan lumalabas ang uh, mas maraming ebidensya na mayro siyang love affair, ha, dito sa kay dating congressman uh, Bullet Banal ng uh, Quezon City. Ay naku lalong bumigat at bumagsak. Ha? Kung may natitira pa na 3% na buboto sa kanya, ay aba, ay baka bumaba ka yan sa 1% na lamang. O. So, kung ikaw po ang isang politiko, ay eh, lalaban ka, ha? tatakbo ka sa isang posisyon kung sa palagay mo ay meron kang tiyatawag na fighting chance. Yung kahit konti may laban, no? Kaya sabihin mo, eh, aanuhin ko ito sa kampanya, ma makakabawi ako kahit na eh, sa ngayon medyo pantay-pantay yung labalan, uh, labanan, eh, pero dahil makakayod ako, no? Talagang sisikapin ko, uh, iikot ako sa buong bansa para makausap ang taong bayan, eh, baka yung pantay-pantay ay baka umangat ako at uh, bababa, no? Yung kalaban ko. Subalit, so, with only 3% at maaring bumaba na sa 1%, ay naku. Kung ako ang tatanungin, yeah, at lalo uh, na ngayon na uh, uh umaapoy, no? Uh, parang forest fire ang nangyayari ngayon politically. Ha? Parang isang malaking sunog sa gubat no? na yung hindi na makontrol control, no? Kahit na uh, isang libong uh, mga bombero ang ipapadala doon ay hindi po mapapatay ang sunog. Ganito po, conflagration ang tawag diyan sa wikang Ingles na. Kahit na wa, wa, saan ka pupunta nandoon may apoy, no? So, kong uh, sa ganitong sitwasyon po, ako po ang tatanungin. na rin po akong journalist, no? I have been a journalist since the age of 17. <laughs> eh 61 na ako, uh, 44 years. 44 years na ako na isang uh, reporter, uh, ed editor, columnista, naging radio broadcaster uh, at uh, meron din po na uh, sa cable TV noon, meron din po akong uh, programa. Kaya nakaka uh, suri tayo, no? nakakasisiyasat tayo. We have we have been in a position to closely look yung tignan mo talaga yung takbo ng uh, politika at uh, in this case sasabihin ko po hindi po na dahil antay uh, antay ano ako ah antay Lenny pero uh, the evidence is very clear eh, napakaliwanag eh yung ebidensya na talaga pong hindi na po uphill kasi yung iba sinasabi na uh, parang uh, umaakit ka ng isang bundok na mat mataas, ha? Ah? Yun ang uh, uh, usual description sa mga dehado, ha? Ah? Dehado sa, po, sa sabong, dehado, ha? Ah? Uh, dehado siya dahil uh, mas magaling yung kalaban o sa boxing, gano'n din, no? Uh, kahit sa basketball, gano'n dehado, ha? Ah? Eh yung iba, tinatawag na uphill, yung parang umaakit sa bundok, no? para habunin yung uh, kalaban. Ito po ay hindi lamang po uphill. Kasi yung uphill parang ganun eh, 45 degrees eh. eh pero mahirap ta ano yun ha? Mahirap uh, takbuhin at mahirap uh, kahit maglalakad ka lang pero mabagal dahil po uh, uh, you are working against the law of gravity na uh, tinatawag. Kaya ang uh, sitwasyon ni Lenny as of now, Ah, eh, hindi ba said alam, actually, no? Pero sa ngayon po ay parang ang aakit niya ay kung uphill po ay ganyan, ah, 45 degrees, ah, ay mahirap na 'yan eh, kahit sino sa atin, ah, po eh, ay ah, 'yung na level of difficulty ay talagang tataas yan. No? Yung hihingalin ka pag kahit na batang bata ka pa kahit yung mga, mga athletes, no? Eh aba pag tumakbo yan ng uh, pataas, uh, humihinga talaga yan. No? Kahit si Manny Pacquiao, humihinga yan pag uh, tatakbo yan ng uh, 45 degrees no? or uphill na siya tawag. Eh, naku, ang sitwasyon ni Lenny Robredo ngayon, eh parang ganun, no? 90 degrees. Yung parang sa, yatawag na face of the mountain, yung uh, mo ay ganun. No? Yung uh, isang... Uh, Uh, ano eh, eh, eh ang bagal talaga, no. Halos uh, hindi ka nakaka uh, hindi uh, wala kang progress, no, sa uh, pag-aakyat uh, mo, no. Uh, talagang vertical, no, at lalong mahirap eh delikado ka pa, baka mahulog ka. So ganun po. Ganun po ngayon ang sitwasyon ni Lenny Robredo at ito po ay hindi natutulungan dahil sa iskandalo sa kanyang tinatawag na love affair kay Bullet Banal. Eh, hindi niya nga masagot-sagot eh. No? Hindi niya masagot-sagot ng matino. Kaya kahit na paulit-ulit na niya itong itinatanggi, eh, eh, balik ng balik ang issue at lalo pong uh, ngayon, ah, lalo pong uh, bumibigat at dumadami ang mga lumalabas. Eh, kung na, uh, hindi niyo napapanood, ah, uh, marami ako mga naipalabas na mga mga Larawan ay matagal na no matagal na pala silang uh, sweet no sweet ni uh, bullet banal eh kasi ang pinapalabas nila na naging uh, parati niya kasama si bullet noong kumandidato na siya as vice president sabi niya eh kung bakit uh, kami parating magkakasama kasi po ay siya po ay uh, i Ah, uh, daw siya ng uh, Liberal Party upang tulungan tulungan si uh, Lenny Robredo nung kandidato siya as vice president kasi sabi niya, wala akong kilala sa buong bansa, no? Ay kailangan ko ng isang uh, uh, tao na maraming uh, kilala, no? At siya yung uh, uh, mag, uh, magbibigay ng gabay, no? Uh, who will guide her uh, sa pagkampanya. <laughs> Eh, pero ang sa totoo po at ito ay naipalabas natin, no? Uh, dito sa Facebook page ko ay marami na rin po tayong naipalabas yan. Pero doon talaga sa uh, YouTube no? Uh, natin na uh, pinapalabas, eh, hindi po no? nagsisinungaling si Lenny Robredo. At ngayon nga po ay hindi na nagsasalita uh, at gusto na nga makipagsundo, <laughs> makikipagsundo kay Pangulong Duterte na yung surrender na ako, Tatay Digong, surrender na ako. Ikaw naman, uh, yung mga sikreto namin ni Bullet, parang ano ba, may mga hidden cameras? Eh, nako, yun po ang problema. Uh, dahil, yung uh, kahit saan siya pupunta, eh sigurado maraming uh, mga sympathizer si Tatay Digong. Kaya, yung mga lakad-lakad nila dyan, uh, hindi niya alam, eh, lahat ngayon halos makakakuha na ng pictures eh. Kaya nga ako nakakalikom ng maraming pictures dahil marami po. no Nakikita sila na, nagsasama-sama. Eh, kukunan ng pictures. Oh. Kukunan sila ng uh, mga uh, pictures at uh, ito po lumalabas na. Talaga pong sinungaling yung kwento niya tungkol kung bakit sila naging uh, uh, parating magkasama. Sabi na 2016 lang pero as early as... <laughs> Uh, July 2013 ha? Uh, Three years before that Ay ama <laughs> uh, Parang nab-team na sila dyan sa Congress no? uh, <laughs> Husband and wife Congressman and Congresswoman Yun ang pagturi sa kanila Yun ang mga kwento sa akin dyan ng mga kaibigan ko in the House of Representatives no So wala po no? So talagang babagsak na si Lenny Robredo Kaya siguro ngayon eh, may narinig ako ng mga uh, balita na ang Liberal Party ay nagdadalawang-isip na they are having second thoughts na si Lenny Robredo pa rin ang kanilang papatakbuhin bilang pangulo ng Pilipinas uh dala-dala ang uh, ang uh, uh, bandera ng Liberal Party no dahil nakikita na rin nila Nakikita na rin nila, katulad po ng 2016, nakita na nila na mahirap talaga na manalo. O, kaya si Lenny ay uh, ginamitan pa nila ng smart magic upang siya ang uh, mananalo uh, laban kay BBM. Kasi kung walang smart magic, <laughs> naku, tambak siguro ang lamang ni uh, BBM. no, no? Uh, So, uh, sa ngayon, uh, sa ngayon, Uh, kung bibigyan natin ng score o yung tinatawag na possibility, huh? ano ba ang chance na mananalo siya? Eh, siyempre, pag ikaw ay tumatakbo ha? Huh? ng ganun kataas na pwesto, ay aba, uh, magdadalawang isip ka kung base sa survey ay nasa 40% lang, no? 40% lang yung suporta ng tao sa iyo. Mahirap din yun yung... Uh, kasi kailangan mo uh, 51%, no? Uh, kung dalawa kayo o tatlo kayo, kung marami kayo, eh, dapat ikaw ang pinakamaraming uh, support, no? Pero, kung one-on-one, -on -one, at 40% lang yung suporta mo, <laughs> eh, wag kalimutan mo na, no? Kalimutan mo na dahil uh, hindi po yan madadala ng pera. So, ngayon po, kung... Uh, Uh, bigyan ko po ng uh, rating Ah, oh, uh, in terms of percentage, kung uh, ano ba, ah, may pag-asa ba si Lenny Robredo? Ay nako, siguro na sa yung uh, chance ah, ay nako na sa 3% lang siguro, ha? Ah. 3% na lang siguro yung chance niya at uh, yung overwhelming, ha, ah, 97% doon yan boboto sa kandidato ni Pangulong Duterte because people want change. Gusto po ng taong bayan na ipatuloy itong mga pagbabago na inumpisahan ni Pangulong Duterte. Eh kahit na si Pangulong Duterte ay eh ganun po ka-popular eh uh, nahihirapan pa rin siya lalo na po sa pakipag away sa uh, korupsyon. no? Medyo ano rin na uh, matigas eh, no? Napakatigas ang uh, problema ng korupsyon at uh, hindi basta basta na wawala. Yung droga malaki ang bawas, malaki ang bawas. Pero itong korupsyon na alam na alam ni Pangulong Duterte na ito talaga ang pinakamalaking sanhi kung bakit mahirap ang Pilipinas. Pinag-aralan yan eh. that uh, corruption is the number one cause of uh, uh, poverty. Uh, kung uh, bakit po mahirap ang karamihan. Uh, sa isang bansa. Hindi lamang po iyan sa Pilipinas. No? So, now, punta po tayo. No? So, kung tatakbo pa rin si Lenny, kung pipilitin niya, eh, eh, nasa kanya na yun. Ha? Nasa kanya na yun. Kung eh, talagang gusto niya, na, naniniwala siya na para na lang kay Jesse uh, or para kay Bullet, <laughs> eh, sabi niya, eh, kahit na walang pag-asa, tatakbo na lang tayo, eh, medyo nagkahiyaan eh, no? Uh, huwag tayong uh, aatras dahil pag uh, umatras tayo, eh, talagang sasabihin ng taong bayan, uh, uh tayo ng taong bayan, sabihin nila na, ah, kita nyo, ah, si Lenny, uh, tumakbo na. No? Uh, umatras na. Umatras na at uh, hindi na ipinatuloy ang kanyang pagtakbo. So only pride, no? Yung yabangan na lang. No? Yung kanyang, uh, uh, kung may dangal pa siyang na natitira, yun na lang. Uh, yung honor and pride, ko meron pa, yun na lang siguro ang magiging dahilan kung bakit pa siya at tatakbo. Now, may mga comment uh, kanina, no? Na huwag daw tayo maghuhusga. Na masakit daw tayo magsalita tungkol kay Lenny uh, Robredo, alam uh, lalo na po dito sa issue ng kanyang relasyon kay uh, Bullet Manal. Uh, may quotation pa nga no. Do not uh, do not cast the first stone if you are living in a house of made up of glass, ha? Huwag ka raw sa bahay ng uh, ibang tao kung ikaw ay nakatira sa bahay na gawa lamang uh, sa salamin dahil isang uh, maliit na bato ka lang basagyan lahat, no? 'Yun po ang ibig sabihin, no? Una, hindi po tayo naghuhusga kay Lenny Robredo bilang uh, isang babae na marupok, no? Marupok ang damdamin at nahulog na hindi na tiis, Na hindi niya na tiis na sa loob ng uh, isang taon. Eh 2013 nagkita-kita na sila eh para na sila magkasama ni Bullet Manal. Eh siyempre naman eh sa edad niya na at that time mga mga 47 eh aba may ano pa yan no may tawag dito uh may juice no may juice pa yan at uh, hindi pa na nawawala ang kanyang mga pangangailangan bilang isang babae no Naiintindihan po natin yan at sa umpisa pa lang po sa aking mga expose na ito ay kung kung lalaki na wala pong uh, walang asawa ha walang asawa ang uh, naging uh, boyfriend niya wala akong pakialam. no kahit na uh, vice president siya no eh kung wala namang sabit yung uh, uh, kinakasama niya talagang uh, hindi ko siya masisisi. no kahit na hindi sila kasal ah uh, dahil tanggap na rin yan ng lipunan na kahit hindi kasal ngayon ay nagsasama-sama we do not condemn ah uh, hindi po natin uh, kinukunib na ang gano'ng mga relasyon na nagsasama-sama may mga anak kahit na hindi kasal. no? Claro uh, po yan. No? Ang ating pong, uh, talagang binibigyan ng uh, pansin what we are objecting about ay ito pong tawag na immorality in public office. Eh kung ordinaryong tao siya, ah, Ay siguro kahit na may asawa ang uh, boyfriend niya, eh kung ordinaryong tao, wala akong pakialam, no? Hindi po natin maaring uh, huhusgahan ang mga katulad ng babae eh, eh ano 'yun eh uh, kanya desisyon yan sa buhay. Nobody can dictate kung pag-ibig po ang uh, A uh, pagdating po sa pag-ibig, no, hindi po natin pwedeng uh, sabihin na mali 'yan, no? Eh kung 'yan po ang uh, ang damdamin nila, no? na babae, no, walang asawa ay makikipagrelasyon sa isang lalaki na may uh, asawa, eh kung uh, wala namang pong uh, hadlang, no, katulad po ng nakaupo siya sa isang puesto, wala po tayong pakialam, no? Wala po. At ako po eh hindi po ko nagsasabi na wala rin akong kasalanan no? uh, hindi po hindi po nagmamalinis we are not trying to look clean ha? hindi po ang tinututulan uh, po natin ay dahil bilang pangalawang pangulo ay boyfriend niya may asawa at may apat na anak. Eh, ewan ko po kung napanood yung, mga, yung nakaraang video ko, kung saan ipinakita ko na ang batas natin ay naku, ah, napaka magsik. Ah, ah, very strict pagdating po sa tinatawag na immorality sa mga government officials at mga empleyado Meron nga po. Ah, meron nga pong kaso na dumating sa Supreme Court. Isang janitor lang, ah, janitor sa isang municipal court Uh, I think it was in Cavite, no? Ay, dahil uh, nagka siya at may anak sa isang babae uh, na hindi niya asawa, may asawa siya, no? Uh, Naka-girlfriend, no? Uh, at uh, uh, nakaanak, no? Inireklamo siya lalo na uh, hindi niya sinusuportahan yung kanyang uh, pamilya. Inireklamo siya for immorality. Ay, aba, sinuspinde. Uh, Pinarusahan ng uh, anim na buwan na uh, pagkawala sa trabaho or, or suspension uh, from work. Merong isang assistant provincial fiscal dyan sa Isabela, ganoon din po. Uh, karamihan lalaki. Uh, karamihan po sa immorality ay lalaki. Uh, dahil po na may ganoon din po, may girlfriend siya at nagkaanak siya, uh, ay pinarosahan din po. At ito nangyari nung panahon ni the late President Cory Aquino si President Cory mismo ang nagperma ng kanyang suspension order. So, mabigat po. Mabigat po ang uh, mga naka... yung nasa loob, nasa uh, nakalaan sa ating mga batas. When it comes to uh, immorality by uh, involving officials and employees in the government. Marami po yan. At ganoon din po sa mga abogado. Eh, kasi si Uh, Lenny is uh, a lawyer, no? Ganon din po ang uh, Code of uh, Professional Responsibility para sa mga abogado. Ganoon din, ha? Very strict. Marami na rin po ang tinanggalan ng kanilang lisensya bilang abogado dahil merong uh, karelasyon na hindi po uh, ayon sa batas. Pag hindi sinabi, magsinabi po na hindi ayos sa batas, ibig sabihin ay eh, hindi kasal, ah Lalo na at may asawa. Itong uh, uh, itong uh, mga abogado na either disbarred, 'no, yung talagang tinanggalan ng lisensya at hindi na makakapag practice ng uh, kanilang uh, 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 bilang uh, lawyer o si Ruspinde ah May mga judge, 'no, may mga abogado, may mga judge na ganun po so mataas po mataas ang tiyatawag na standard ah uh, yung uh, uh, ano pang uh, ano dun uh, yung uh, measurement no yung standard para sa mga abogado at mga government officials so in the case of Lenny Robredo, dalawa po talaga dalawa one as a government official two as a lawyer. Eh, bihira, no? Wala akong, uh, wala akong nahahanap na immorality na babae, ha? But, uh, halos lahat na nababasa ko ay lalaki. Eh, siguro naman dahil na, hindi naman sa ano, pero, eh, siguro mga lalaki talaga, no? Hindi lamang sa Pilipinas, uh, pero sa kahit saan sa mundo, eh, may ano talaga yung uh, mga lalaki, no? Yung ma madali, ma mahulog no sa tentasyon na magkaroon ng uh, relasyon na binabawalan uh, sa ating bansa at sa ating uh, lipunan. So in this case yun po. Kaya ngayon ay eh, ito pang uh, nakakagalit no. Ah uh, ito ang dahilan kung bakit talagang uh, pinoprosegui ko ito na issue. Dahil eh sa mga pinapalabas natin ng mga pictures eh nakupo napakaliwanag. It's very clear, ha? Huh? Very clear na merong malagkit. Ha? Huh? Tama ba? Malagkit yung kanilang pag-uunawaan sa bawat isa. Kung sa language na mga kabataan ngayon, GMU na lang, no? Kasi karamihan ngayon, wala nang yung formal na ligawan, MU, MU na lang. Mutual understanding. Meron din tinatawag na FUBU. Ha? Narinig nyo ba yun? Yung FUBU? <laughs> na friends with benefits. Na kahit na hindi talaga magkasintahan, pero dahil matalik na kaibigan, ay nahuhulog. Ha? Pati po sa mga pangangailangan ng katawan ng bawat isa. Ay ano lang, they have sex, no? eh talik sa isa't isa na kahit naman hindi naman mag-boyfriend no? o hindi uh, kasado sa bawat isa. So, talaga po sa lipunan ngayon, eh, iba na po talaga. No? Kaya sabi nga ng isang uh, Supreme Court Justice, kung ano po yung immoral noon noon panahon pa, ay ngayon ay kinukonsintin na rin ng ating lipunan. No? Kaya po yung mga live-in, live, -in, live -in, di ba? Yung mga live-in, live-in ay Ordinaryo na lang, no? Ordinaryo na lang po 'yan sa lipunan natin. At na uh, tinatanggap na, no? Hindi na po tayo kat po katulad noon na pag uh, isang babae at isang lalaki na hindi kasal, ay nako, uh, maraming ano 'yan, maraming uh, tch -tch -tch, no, diba? Maraming mga uh, chismis, no? Tungkol sa mga uh, ganyan na relasyon, pero iba na ngayon. So, 'yun po ang dahilan kung bakit natin talagang uh, Uh, tirulong sa no, uh, tirulong sa itong issue nito at isa pa po, eh deny ng deny, yun po talaga ang uh, nakaka nakaka no, deny ng deny na yung parang akala ni Lenny Rubredo ay mapapaniwala ang taong bayan kapag sinasabi sabi niya wala well, uh, magkaibigan lang kami ni Bullet ni Kung Bullet, no? Eh wala, wala po yan, wala pong kahulugan yan, no? Eh, naku, eh, nagsisinungaling ka na eh. Nagsisinungaling ka na nga. Eh, sabi mo, 2016 lang kayo na uh, parating magkasama. Eh, naipakita pakita na natin, we have shown that as early as Ju uh, July 2013, eh, uh, eh, si Bullet na palagi ang kasama-kasama mo, no? You are always together, ah, uh, at uh, hindi pa po kampanya at hindi pa po alam in 2013 na kakandidato ka bilang vice president. So hindi po wala pong kinalaman ang partido noon. Eh talaga sigurong si Budet ay nakosodahan ka, no? Na sabi siguro ni Budet, aba, eh mukhang uh, may pag-asa ito na baka uh, balang panahon ay eh, baka aakyat ito sa pagka-pangulo uh, ay eh, siyempre eh, magiging eh, first gentleman all of a sudden. <laughs> first gentleman itong si uh, Bullet Banal. No? So, hindi po natin alam kung sino yung unang kumindat na nagpakindat-kindat uh, o yung nagpakita ng uh, interest. Ganoon na naman eh, ini diba? Ah, Di ba? tayo naman eh, matatanda tayo. Eh, nag yan na merong uh, nagtitinginan o, o kung minsan yung tawag na nag, ano, lang, nagkasarubong lang yung tingin ninyo sa bawat isa. Di ba? O ah, di ba ganyan na uh, o, pagtingin, uh, pagtingin ng isang lalaki uh, sa isang babae ay eh, timing, no? tamang-tama na nakatingin din at medyo may konting ngiti. Uy, sabi ng lalaki, uy, parang uh, may meaning yun ah, ah. parang interesado rin siya sa akin. Ganon. Uh, oh? ganon po yan. No? So hindi natin alam kung si Daddy ba ang uh, ngumiti, ah? may nagumiti kay Bonet na may kahulugan. o oh, I, I, think you understand that, no? Oh? Uh, yung pagiti-ngiti lang ay naku, ah, uh, ano? Oh, uh, may meron pong uh, ganun, no? Sa giti-ngiti lang diyan nag-uumpisa, no? So hindi natin alam. Basta sigurado ko na uh, July 2013 Kau pu pu malang kileni. Ada apa sahaja orang ng ada Si dating DILG Secretary Jesse Robredo, ay parati na sila magkakasama ha? Parati mereka na, hindi na yung magkaibigan ibigan na dahil uh, pareho silang na pareos lang na kikita kita lang sila, ajan uh, sa Congress hindi po. Makikita na talaga, may meron ng pagbuunawaan nawaan, no? Hey, lagay natin sa kitao na polite language no. Meron na pong uh, mga mga uh, uh, ang eh tawag favorito. Yung apoy po no maliit maliit pa lang na apoy pero na doon na po. Ha? Uh, Unti-unti na po na eh <laughs> uh, no at uh, uh, kinakain ang uh, <laughs> ang uh, ang kanilang pagkatao, ha? Huh? So Uh, yon po, no? At uh, ito, ito nga kasi ang ano eh. Ito yung uh, hindi natin nagugustuhan. Na deny pa ng deny. Na iniinsultuhan ang talino ng taong bayan. Akala ni Leni na maniniwala tayo sa kanyang mga pagsisinungaling na hindi natin nakikita yung katotohanan base sa kanilang tinatawag na body language, ha? Ah, sa kanilang kinos at galaw, sa kanilang mga mata. Ha? Ah, eh, kung nakikita nyo po yung mga pictures na pinalabas ko, ang pagtingin, uh, may, may mga pictures dyan na si Lenny nakuha sa picture, yung tingin niya kay uh, Bullet, no? habang nagsasalita si Bullet, sa natatlo sila, nagtatay, nakatayo na sila, na uh, may kinikwento si Bullet, yung tingin ni Lenny na, Parang ano? Ah, ganun? Oo. Ganun din si Bulat. Meron din akong pictures na uh, nagsasalita si Lenny. Ganun din ang tingin ni Bulat. Yung, di ba, admiring look na tinatawag. Na yung parang talagang, uy, uh, tumitibok ng mabilis ang puso ko. Ah, parang ganun ang ang uh, bababasa mo sa <laughs> uh, muka, no? Uh, sa muka ni uh, Lenny Robredo. At vice versa. No? So we call that body language, no? Kung uh, kahit na hindi natin naririnig sa salita, ah, Pero yung sa psychology kasi eh hindi lamang po sa wika, hindi lamang sa salita, yung galing sa bibig ng isang tao. Ah, na natanaman natin kung ano ang nasa loob niya, sa loob ng kanyang damdamin, kung ano ang iniisip niya, ha? Ah, o oh, ito, uh, kaibigan ko dyan sa Canada, si Beethoven uh, Crasco. Yan. Tumpak ka, Kuya Boy. Okay. Oh. Ito rin po si Joel uh, Senior Agregado. Tama po. Ah. Ah. Uh, si uh, Arthur de la Vega. Ah, hindi ba ang next move ni Lugaw ay depende kung ano ang sasabihin ng mga handlers niya? Ah. Tulad ng LP, komunista at mga ganit na oligarko na nagmamayari ng print o broadcast media. Uh, otherwise, for the fund, uh, fund of it, uh, <laughs> sa pera, uh, fund of it, uh, na kung tatakbo siya. O, oh, yan. Uh, si, si, si Ling Ling, <laughs> uh, meron MU. Uh, merong uh, MU. Okay. Uh, Rolando Algar okay lang man kung tatakbo yan na baka sakali babaka sakali lang siya lalo na may mga oligarko sa sagot sa paggastusin uh, wala wala sila wala na silang ibang pambato kaya si Lenny Todo uh, pakitang gilas sa mga oligarko at sa mga uh, at uh, sa mga ano, uh, uh, mga ayaw kay Duterte kaya para para kay Lenny matalo man siya, wala siyang gastos. Oh? Kasi alam din niyang hindi siya mananalo. Uh, kahit uh, gano pa siya kabanal. Oh, ginagamit na yung salita na banal. no? <laughs> oh, sa uh, pag-insulto. Uh, huh? oh, si Valentin uh, Lugatiman. Nako sir! wala nga siyang pakialam. Ang importante kay Lugaw, Queen, ha? Ah, yang sarili niya at wala siyang uh, pakialam kung lulubog siya sa komunoy. O oh, talaga pong Kumunoy, no? ah uh, uh, si uh, Maria Lourdes Gabiana Maliari, ano po lasa noon? Hindi ko pa, hindi po ako dilawan, no? <laughs> ano to, no? Okay. Uh, si Jan Mel Peralta kahit uh, lawyer si fake BP hindi naman siya ginagamit ang utak niya uh, sa pagka uh, BP kaya lagi siyang kontra kay uh, tatay uh, Digong no si JP Usay, na debate uh, natividad no uh, bullet aka uh, all known as Mr. Uh, Suave. John Alice Frailtis of a woman gaya ng saba uh, ni, uh, gaya ni saba Uh, sama at uh, dilima So Ibabalik natin no, sa frailties Of a woman Hindi po natin kinukunin na Ang isang babae Na viuda, widow Eh dahil siyempre Siguro Malaking kawalan sa buhay niya Ang pagkamatay ni Jesse Rubredo Kaya Ititawag niya na vulnerable Ha? yung madaling, uh, yung marupok na nga, no? Marupok ang kanyang uh, damdamin. Vulnerable. Na papakitaan mo lang yan ng ng uh, uh, interest, ha? Huh? Uh, you give her time and attention. Eh, ano po, ha? Ah? Uh, this is uh, human psychology. Ay eh, talaga pong uh, uh, talaga pong uh, madali yan madala, no? Eh, uh, nadadala nga yung mga o uh, ano uh, yung mga bata pa o no, lalo na po yung medyo may edad-edad na uh, okay uh, uh, so basahin natin si Joseph uh, Liwanag tama po kayo sir ah uh, Arisa Risa correct po kayo Mr. Mejorada uh, Joy Martinez galing mo sir ah uh, uh, thank you okay so yan po no Hindi eh, po natin to na no I just want to make it clear ah uh, once again eh dahil may pangangailangan po ang bawat tao at uh, siyempre, sa panahong uh, yun uh, sa panahong yun ay si Bullet po yung nagbigay sa kanya ng hinahanap niya na caring no caring concern no uh, na si Bullet yung uh, lahat na panahon ay nandun hello Lenny kamusta ka kong uh, Lenny kamusta ka eh, ganun po uh, tao lang tayo no eh pag ganun po ang pag eh uh, ang uh, ipinapakita sa akin na magandang ugali eh nako nahuhulog po ha ah, hindi po uh, hindi po yan katakataka taka na mahuhulog po ang uh, damdamin ng isang babae lalo na babae eh because women ay eh, yun po parang weakness ng babae na bigyan mo ng uh, uh, attention no bigyan padala mo ng tsokolate, bulaklak at uh, uh, pagkain, no? At uh, kung ano-ano pang mga regalo na yung parang special. You make a woman feel special, ay naku, ha? Naku. Ah, uh, 'di pag uh, you make a woman special, ay yun po ang susi, ha? Ay ewan ko kung mag-de-disagree kayo. pero yun po ang susi sa uh, sa puso ng isang babae, no? So. Marami po akong alam yan. No? Marami po akong uh, alam. Okay. Uh, si Buddy Hendika Jr. nawala wala yung basher uh, na pinapalamon ng dilawan. Ah, basher ba? Ay, hindi ko na pinapansin yan. No? Si Kasim Shirley at Truth Hurts. No? Okay. Uh, si Althea Elak. Uh, uh, yes po, kapatid. Uh, nagtatago sa kanyang lunga uh, lungga. Uh, si Anita Anita Pardo, uh, Bobong Abogado, Lenny Robredo, hindi dapat uh, sa uh, hindi dapat uh, sa bansa natin walang utak yan. Okay. O oh, si Leon Leoname Naku, hirap itong mga baliktad-baliktad na mga pangalan. Edre Balib. Ah? Uh, <laughs> ma, mananagkil. Yan. Oh. Uh, mababasa ko kahit uh, balang, uh, baliktan. Manangkil, no? Uh, si Emmanuel uh, Manangkil. Manangkil, no? Okay, yan. mababasa oh, ko. Baliktan, baliktan pa kayo ng pangalan. oh no? uh, so, uh, mag-evaporate uh, yung mga basher na wawala sa atmosphere of hatred. Eh, ano po, no? Uh, ang mga basher na yan ay talagang nagtatago sila sa katotohanan hindi nila matanggap-tanggap na mali ang ginagawa ng kanilang uh, Ha? Na na napakaliwanag naman po, no? Na uh, sandali, wala tayo. <laughs> uh, napakaliwanag naman po na mali ito. Eh kahit si Lenny Robredo, ito rin siguro, siguro ang dahilan kung bakit na natatakot siya. This is the reason na tanggi siya ng tanggi dahil alam niya kung aaminin niya ay naku, lagot siya. Lagot siya, matatanggalan siya ng kanyang lisensya as a lawyer at maaari siyang mapapaalis ha, ah, ah, bilang uh, Vice President of the Republic of the uh, Philippines. Eh, masakit. Siguro sabi niya, bawal na pag-ibig. Ah, hindi ko ipapalit ang aking ambisyon. O baka, ipapalit ko ang aking ambisyon, eh baka sasabihin niya, ah, uh, bahala na. Ha? Kalimutan, kalimutan na natin itong gusto ng mga dilawan ng Liberal Party at mga oligarchs na tatakbo ako bilang Pangulo ng Pilipinas. Bahala na. Basta't alam ko na mahal ko si Bonet Balala. Now, ito po, ha? Ito po ang uh, isang uh, tanong na hindi po nasasagot. Dahil sabi ni Leni Robredo, inassign si Bullet Banal sa kanyang tanggapan noong siya ay nanalo na bilang uh, vice president, no? Kahit na sinasabi nga ng karamihan na peke. Pero dahil siya po ang uh, ipinokroba ng uh, ng uh, national uh, national uh, tao dito, yung board of canvassers, national board of canvassers, na siya ang nanalo, eh, wala tayong magawa, no? Until such time na i-invalidate, i-nullify, ng presidential electoral tribunal, ang kanyang uh, uh, eleksyon, ay siya pa rin po ang nakaupo dyan. We can call her pet vice president, pero yung katatuhanan po, ay siya ang nandyan. So, Ah, uh, ito po ang uh, kwento, no? Ang kwento ni Lenny. Na si Congressman Bullet daw ay inassign sa kanyang tanggapan, no? Noong uh uupo na siya in 2016. Inassign siya bilang liaison ng Liberal Party at uh political close in. <laughs> Naku, uh, wala naman pong uh, ganung uh, hayop kah, uh, yun tinatawag na political uh, uh, close-in, wala, no, there is no uh, such thing, no, uh, there is no uh, such thing. Oh. Uh, si Rose uh, bubila, bubila, oh, to maganda, oh, Lenny Robredo is the new new Pinocchio. We'll just wait for her nose to expand and stretch. Actually, ngayon, huh? alam mo uh, Rose sa tingin ko ang haba na, huh? ang haba na ng Ah, na about ilong niya ngayon dahil sa pagsisinungaling, no? Hindi mo na matatakpan talaga na nagsisinungaling siya. The new Pinocchio, tama po 'yan. Okay. So, ito balik ko lang kay bullet, no? 2016. Ang eh, hindi po uh, alam ng karamihan. Na si bullet banal in 2016 up to 2019. Ta? Huh? ay nasa kanyang pangatlo, ha? Huh? third and last term as congressman of the third district of Quezon City. Ibig sabihin, sa mga sa tatlong taon na ito, ay may katungkulan siya na pagsilbihan niya ang third district of Quezon City. Ano po ang nangyari? Huh? Eh, hindi, hindi ito hindi ito binabanggit no ng uh, kampo ni BP Leni. Ano bang nangyari? Eh, buong 2016 up to 2019, ay aba, ni minsan, not once, hindi nag-re-report uh, sa House of Representatives si Congressman Bullet Banal. Ibig sabihin, ah, Ibig sabihin, tinalikuran niya, he abandoned his position, his uh, duties and responsibilities bilang congressman dahil po 24/7, ha? Ah, buong araw, ha, ah, may dalawang dropong uh, dalaw't uh, apat na oras ang uh, bawat araw, pitong araw sa si isang linggo, 24/7 si bullet ng doon nakadikit, ah, As in malagkit malaket kay Lenny Robredo iniwanan na nga niya yung pamilya niya eh. may asawa siya at apat na anak e, yung panahon niya doon na lang exclusive parang sasabihin siguro ni uh, Bullets asawa niya e pasensya na kasi si Vice President kailangan niya yung uh, ano ko, yung payo ko kailangan niya na doon ako sa uh, tabi niya palagi kahit na natutulog siya, gusto niya magkatabi kami. Ay, naku, hindi. Uh, uh, Sleep of the tongue, no? Pero parang ganun. Dahil, ngayon po, yung asawa ni Bullet na si Carmela ay nagtatago na nga eh. Nagtatago na sa hiya. Nawala na sa social media. Hanapin niyo, ha? Hanapin niyo sa Facebook, sa Twitter, sa... Uh, Instagram o ano pa dyan, no? wala kayong makikita na larawan. May nag-iisang uh, larawan lang ako nahanap. Na siguro matagal na ito. No? Matagal na ito. Mga siguro hindi pa congresswoman si Lenny. Eh siguro may may naka <laughs> may naka screen grab o naka copy naka save no isang isang uh, nag-iisang uh, larawan lang talaga ha ah? kaya uh, ano po ang uh, paliwanag ninyo ngayon? Ha? BP Lenny Robredo. Kung bakit na inagaw mo uh, ang panahon ni Bulit Banal sa kanyang constituency sa mga tao dyan. Hindi ko alam kung anong nasasakop ng 3rd District of Quezon City. Ah, na nakita ko Loyola Heights yata eh. Isa sa Uh, dyan, malapit sa Ateneo, parang sakop daw yan, no? Sakop daw yan. Yung uh, diliman, parang uh, sakop yan, no? Nang, uh, ay hindi, hindi yata. Uh, yung Ateneo, na, narinig ko, sakop yan ng 3rd. Uh, Ang ah, diliman, sakop, no? Sakop ng 3rd District. So, paano mo yan mapapaliwanag Madam Lenny Robredo? Na for 3 years ay naging liaison officer na lang. Mas mahalaga pa pala ang pagiging liaison officer ng Liberal Party kaysa sa kanyang katungkulan bilang congressman of the 3rd district of Quezon City. Eh, di dapat na nag-resign siya kung uh, talagang uh, hindi niya na magagampanan ang trabaho niya ma uh, mahirap yung dalawang trabaho di ba <laughs> mahirap yun no dahil siyempre, bilang congressman ay aba eh gusto rin ng uh, mga constituents ni congressman Banal na uh, yung panahon niya nandoon sa kanya Kung ano yung mga pangangailangan ng distrito niya ay nagagampanan niya dahil uh, talagang tinututukan niya He is able to look at their problems. To listen to their problems. Naku, eh, ewan ko kung may mga taga-third district dito ng uh, Quezon City. Ay eh, sigurado kung wala na siyang panahon. Kasi andun lang siya eh. Nandun no? lang siya palagi sa tabi ni uh, Lenny Robredo. Kaya is this right? No? Kahit nasabihin pa ninyo ha? sabihin mo pa Lenny Robredo na wala kayong romantic relationship. Ha? Eh, natin na totoo yan. Pero ito pong nangyari ha? na uh, tawag dito na na uh, uh, doon na lang no? si uh, si uh, Bullet Banal sa tabi mo. Ay, paano po yan? Paano mo? How can you justify that to the people of the 3rd District of Quezon City? Ha? Eh kayo ang ano niyo wag puna ah? Ah, sa mga nakikita nyong uh, sinasabi nyong hindi tama pero ito po napakaliwanag no ito nga ulitin ko even if totoo ang sinasabi mo na wala kayong uh, romantic relationship no na you are not in love with each other eh pero paano mo yung inagaw mo ang panahon ni Congressman Bullet for three years ah uh, for three years, no? ah uh, so, uh, kaya, oh, uh, ito, uh, sabi ni Mama Mia B. Mendoza, baka ginagaya si Senator Bongo. Uh, si Senator Bongo, pinupuna yan nila. Bakit daw na si Senator Bongo ay eh, senador na ay eh, sama pa rin ng sama, parating kasama pa rin ni President uh, Duterte. Oh, uh, they find something wrong with it, no? <laughs> eh sabi nila, eh, hindi tama yan. Pero ang pagkaiba po ay ito. Ha? Si Senator bonggo kahit na nasa tabi din siya palagi ng uh, Pangulo ng Pilipinas, ay araw-araw, araw-araw, present. Nandoon din siya sa Senado. Hindi naga absent No? Eh, kung may mga lakad sila, eh, usually mga uh, Friday, Saturday, and uh, Sunday. No? iyon po, no? So, hindi niya po uh, pinapamabayaan ang kanyang uh, uh, tungkulin, katungkulan as Senator of the Republic of the Philippines. In fact, being a Senator, ang dami niyang mga, mga proyekto, ang dami niyang mga programa na hindi lamang po bilang isang legislator, kundi talagang naghahanap ng paraan na yung lalo na po sa gamot, yung kanyang uh, ano yung center niya? Uh, nakalimutan ko yung pangalan niya. sa bawat uh, uh, major hospital sa bansa uh, ay meron po siyang uh, central dyan, kung saan makakahingi ng uh, uh, tulong sa gamot huh? ang uh, may sakit 'to. So, malaking uh, malaking uh, proyekto yan ni Senator Bongo. So ibalik ko lang si Senator Bongo na tabi ni Pangulong Duterte palagi pero hindi niya iniiwanan ang kanyang uh, tungkulin as senator of the Republic of the Philippines. Eh ama, ito mo si bullet congressman mas mababa, ha? Mas mababa yung uh, uh, pwesto mo at mas mababa si Lenny Robredo, ha? Gusto mo parang uh, ganun ang uh, dating mo, ha? Na parang bongo ka rin. Eh at, at the time uh, uh, hindi pa hindi pa senator si uh, Bongo, no? Pero ang uh, dating ni uh, ang dating ni uh, Bullet Banal ay pa parang uh, yung tinatawag na second gentleman. Ah, di ba? Pag uh, nung si Gloria Macapagal Arroyo ang uh, uh, pangulo ng Pilipinas, ang tawag sa kanyang asawa na si uh, Mike Arroyo, first gentleman. Eh ito ngayon si Bullet Banal dahil hindi naman sila kasal, pero, ah, okay. Uh, Malasakit Center. Oh. Tama po. No? Rose Bubila. Malaka Malasakit Center po uh, ni uh, Senator Bongo. Huh? so, siguro, inaakala na rin yung feeling second gentleman ako. Huh? Eh, dahil parang siya na rin ang <laughs> uh, asawa. No? Eh, boyfriend. No? Boyfriend ni Danny uh, Lenny Rubredo. Kaya, ano po, no? Talagang uh, mahirap po ma makatakas dito sa issue na ito, si Lenny Rubredo. Si Liza Diding, uh, they can never put a good man down. President Rodrigo Roa Duterte, the best president ever, and a man of steel. Okay, agree po, no? ah uh, si uh, Buddy Hentica Jr., ibalik ang tatlak Marcos. ah uh, so, BBM, no? Okay. Uh, si Arisa Arisa, uh, Sir, noon po ayaw naman uh, namin sa inyo kasi uh, di po namin kayo kilala at uh, napeke po kami ni Norman Mangusin. oh, yan, uh, pero yun, madalas po kayong nga uh, yung madalas na po kayo naiintindihan po namin. Mabuhay po kayo. O, oh, yan. No? Katulad yan. No, kasagsagan ni ng mayaman challenge ni Norman Mangusin. Ay ba, ang daming ganit sa akin. Ha? Huh? Uh, yung mga naniniwala kay Francis Leo Marcos, eh, naku, binabash ako. Binabas ako ha? Ah. Binabato ako ng lahat na insulto, lahat na pagbatikos. Uh, no? Uh, kaya, uh, ito po ngayon, no, eh, nakataya po yung pangalan ko dito. Hmm? Uh, hindi po, uh, uh, hindi po ako, niminsan minsan, noon pa, no, hindi ko po ugali yon na gumagawa-gawa lang ng uh, uh, kwento para subikat, Hindi po, no. O, si Neil Horesto uh, Dulbo, O, tama. O, si uh, Jerry Santos ang tanong, sino gagong oligark ang magpipinans kay Lenny suicide yan? Ah, uh, hindi mananalo yan. Eh, uh, siyempre, nandyan pa yung ABS uh, CBN. Hahaha. <laughs> uh, uh, ano pa yan? No? Umaga, desperado eh. desperado kasi yung ABS-CBN. Kaya sabi nila, eh, kahit na ilang bilyon gagastusan natin yan, no? Kaya binipilit nila na makabalik din yung kanilang uh, franchise upang bumalik sa ere ang kanilang uh, telebisyon, no, at na uh, radyo. William Pimentel, sobrang laki ang uh, katangahan ni Lenny Lugaw, ha? Uh? Hindi nakikita, pinagtatawanan lang siya ng uh, uh, taong bayan. Hoy, gising, ha? Uh? Uh, kapal mukha uh, talagang walang hiya. O, oh, kita nyo? O, oh. oh, si Elizabeth Copreros uh, Bardenas, parang lintat si Bullet kay Lugaw. O, Copreros may taga Uton Iluino, na? Uton uh, Iluino na uh, Cupreros. Okay. Sir Manuel, ano po nahuhulog? Ha? Na? Wala pong nahuhulog kay Lenny Lugaw, pati utak, no, uh, pati utak, nga uh, no, laglag -lag na. <laughs> okay. Okay. Uh, si Roberto Naruga, buong buhay ni Lenny, alam niya, uh, laking pagsisisi niya sa sarili niya At sa mga advisors na sa mga nagawa niya no? Now, ito nga po no, eh, dahil nung nakaraang uh, dalawa o tatlong buwan Ay nagpalabas po ako ng serye ng mga videos kung saan siniyasat po natin no yung uh, pagkamatay ng kanyang asawa na si dating DILG Secretary Jesse Robredo. Yung nag di ba? Yung uh, kanyang uh, sinasakyan na aeroplano dyan sa may Masbate City, no? Uh, sa Masbate City, Masbate. Uh, at uh, talaga pong, kung pinanood nyo po dito, na uh, lumabas din yan sa Facebook uh, page ko, ay, naku, mahirap po talaga, no? Hindi po, wala po akong na natitirang pagdududa na it was a murder case. At ito nga po yung paniniwala ko ay lalong lumakas nung nalaman ko dahil noon hindi ko nasundan yung pagkalibing kay uh, Jesse na bago pa pala siya uh, hinatid sa kanyang uh, huling uh, papahingaan, no? Uh, yung kanyang uh, uh, tumba uh, ay cremate, no? His body was cremated. Eh, wala naman pong uh, ano yan, no? Wala naman pong masama yan, yung cremation dahil parang uso na rin yan ngayon, no? Marami po ang nagpa-cremate, uh, no? Uh, instead na yung buong labi nila ay uh, ihahantong noon sa kanilang libingan, ay mas gusto nila na sulugin na lang yung uh, katawan nila at uh, yung abo, ha? Uh, yung ashes, ay mari pa pong uh, madalala ah uh, ng kanyang uh, uh, pamilya sa kanilang uh, uh, bahay no upang mas dalong malapit no malapit ang uh, uh malapit sa kanila yung uh, yumaong maong uh, mahal nila sa buhay sa kanila okay oh uh, si Demson Naive tama po kayo no uh, Jose Paulo Rivera salamat sir boy uh, ginising mo kami uh, sa mga mapag, uh, mapag uh, Konwaring uh, ngos Ah, si Norman, oh, oh. Ah, sabi ni Frankie, naguhoy. Sir Boy, ah, sana kaya si Atty. Barry, ah, si Barry Gutierrez, no? Ah, spokesman ni BP, ah, hindi na nagpaparamdam. <laughs> eh, parang nung nakarangligo ligo na, na, ano ko pa, no? Na, napanood ko pa na may video si, uh, Barry Gutierrez. Uh, Carlita, balili, huwag ka na tatakbo. Lenny, payo ko lang sa, ito. Uh, sayang ang pera. Okay. So, yun po, no? Na parang wala lang kay Lenny. Na kahit na ipinalabas natin itong napakabigat na mga ebidensya, no? Na may foul play sa pagkamatay ng kanyang uh, asawa. Ha? Uh, may foul play. Pero si Lenny, eh wala lang. Yung indiferente. Wala ang pakialam. Wala siyang uh, damdamin o yung nagigising. Yung kapait. Yung sakit ng loob, ng da -da -da dibdib. Dahil sa pagkamatay ng kanyang asawa. At ito po dahil ipinakita natin na dapat ah, dapat ay talagang uh, talagang uh, ipa, ipabuksan ito muli. No? Ipahalungkat ito muli ang kaso ng kanyang uh, pagkabatay ha? ni uh, Jesse. Pero wala. Indifferent. Parang eh, kaya pala. No? Kaya pala na wala lang sa kanya. Eh, may simulit na eh. Yung lungkot eh, may bullet na eh. Pag malamig sa gabi, ay, yan yung bigote. Ha? Ah, iba? Oh. So, uh, kaya nga po, nagdududal kaya tayo na alam din yan ni Lenny na may kinalaman ang uh, dating administrasyon. No? Uh, yung dating administrasyon sa uh, sa sadyang pagpatay sa kanyang asawa. Eh, kaya lang, may ambisyon siya. Eh, siya, sa uh, niya, eh, baka Ah dahil yuwa uh they were uh, praying that something will happen to uh, President Duterte at uh, kung mawawala po si uh, Pangulong Duterte ay aba <laughs> walang uh, kahirap-hirap no. Yung tinatawag na no sweat. Ha? Huh? Hindi na kailangan uh, <laughs> hindi na kailangan uh, magkakampanya pa biglang uh, mag uh, uh, magiging pangulo na siya. No? so sarap ng buhay sana no. Kaya uh, talaga po Uh, siguro sa kanya, ay okay lang kung naman tayo si Jesse. Eh, may nagmamahal naman sa akin. Oh, at baka, mag, magiging presidente pa ako ng Pilipinas. So siguro, yun ang kapalit. Tawag sa wikang Ingles, trade-off. Uh, barter. Uh, barter uh, uh, para sa buhay ng kanyang asawa. O, oh. oh. oh, ito si Uh, densyo Pata sa tingin parang lumulokso yata sa tao sa tuwa si Lenny nung pinatay ang asawa niya kasi para libre na sila ni Bigote. Oy, may lumalabas na mga mga kwento ah na uh, noon pa, ha, noon pa Kaya, kasi may nadulas yung <laughs> isang interview eh, gagawa po ako ng ano diyan ng uh, video, no? Ah uh, ay parang uh, may pag-amin, no? Na matagal na silang magkaibigan ni uh, Bullet, no? Buhay pa si uh, Jesse. No? Pero slip of the tongue, yung, yung uh, hindi niya na malaya na sabi niya, pero uh, sa bandang huli ay talagang uh, sinikap niya. Na matakpan yun, no? Uh, so anyway, another video yan, no? Uh, Ana Marie Ploteña, dahil po sa inyo, na-expose ang dapat ma-expose. Yes po, salamat po, no? Ah, uh, Okay. Uh, si Yazir at uh, Tito Boy. Thank you. Okay. Uh, si Jesse Brian. Uh, Inutil yan si Lenny Lugaw. Toksin, toxic yan. Uh, uh, Bosig, no? Uh, nakakalason. Okay. Okay. So, siguro hanggang dito na lang tayo ngayon sa araw ng uh, Sabado ay isang oras at uh, Labing-libang binutos na rin tayo dito sa ating Facebook uh, Live at uh, nabigyan ko na rin po ng daan yung kanyong mga comments no na ibinasa natin, pinalabas po natin dito uh, para rin po uh, malaman uh, ang inyong mga saloobin ng katulad po ninyo na nagbabantay sa takbo ng politika kung ano po yung mga nangyayari sa ating uh, lipunan. So maraming salamat po sa inyong pagsuwaybay. Ako muli si Manuel Boy Mejorada. Magandang hapon po dito sa Metro Manila. Magandang gabi, magandang umaga, magandang uh, tanghali kung sa bahagi man kayo ng mundo.